Arestado sa bisa ng warrant of arrest ang isang 19 anyos na lalaki matapos na makuha sa posisyon niya ang isang motorsiklong pag-aari ng isang lending company sa Ligao City bandang alas 10:50 ng umaga kahapon, Setyembre 24. Kinilala ang sospek na si alias Soysoy, estudyante at residente ng Barangay Batang, Parehong Bayan. Dispensa umano ng sospek, wala siyang ideya na galing sa nakaw ang motorsiklong kanyang nabili na nagkakahalaga lamang ng 15,000 piso. Ito kasing motor na ninakaw is company-owned ng Allied Lending. And nawala siya nung July 19. So after 4 days, nakita itong motor na to nung katrabaho, nung inisyuhan ng motor. Kasi inisyu lang tong motor from company, pinagamit doon sa collector nila. So yung ibang kolektor, nakita yung motor kasi wala namang binago doon sa motor nung binenta. Nakita yung motor, sinundan at yun nga, nakita nila doon sa posesyon ng suspect natin. Napag-alaman na kabilang din ang suspect sa listahan ng most wanted person sa kanilang lungsod. Kung sakali man na mag-business kayo ng buy and sell, see to it na kompleto yung papel and ipa-check doon sa LTO or kung ano mang gamit according doon sa government agency na i-register. For example, motor, so sa LTO natin. So like sasakyan sa LTO. And see to it na kompleto yung papel. At saka kung magbabuy and sell kayo, see to it na alam niyo yung pasikot-sikot ng business na pinapasok ninyo at saka para hindi kayo matulad dito na mabentahan o malusutan ng mga nakaw na gamit. Nasa kustudiya pa siya ng Ligao CPS at nahaharap sa kasong paglabag sa Anti-Fencing Law of 1979. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.